kwarta na makuha ang atong nihatag kanina o may kanang pinakapundasyon para sa ilang pagkuyo. Nausa ko niya kini ang ipakutang sa ninong kung mo na kwarta. Ninong, si Mao. Okay. O, niya si Linang Labisto. Si Nino Tagalog. Si Nining Urot. Nana si Nino Mundo Rondina. Pwede mami pwede mo dawat o sila mo dawat o itiin. Mo dawat o chiki. Dawat po ng hotel accommodation. Ganang uyuan, former barangay Kagawad, Boy Daoba, si Daibiki, Nana, si Pareorli, yapot si Ma'am Ninong Yada, ako. Hold on to your body. Each movement, your voice is so warm and tender. Love